lahat nagtatanong dito sa aming bayan, dahil sa COVID dulot ay kapahamakan. Sila'y nalilito, natatakot baka hawaan. Kung ano ang dahilan, si Kibuloy lang ang nakakaalam. Kaya ngayon ako'y nag-alala, baka ako'y di makatoga sa graduation na kay tagal pangan pangarap ni ina. Ako'y nalilito, baka ito ay lumala. Kung ano ang dahilan, si Pastor Kibuloy lang ang nakakaalam. COVID ang dahilan, magpuyo ang mga laagan. Wala na'y magkiat-kiat, wala na po'y mapabursan. COVID ang dahilan, mingaw kaayo ang dalan. Way taong makit-an kay nahadlok nga matakdan. Daghan ng naguol, daghan ng nabalaka, daghan ng nasuko, daghan ng nangaluya. Mga masong alkohol ilang gipagkupra, aron maproteksyonan lang ang ilang pamilya. Tanan nilang ihimo, aron lang mulikay sa COVID nga virus. Daghan ng nangamatay, adto ta sa bukid, magtaro tabay, palayo ta sa syudad, basin kita madamay. Halos lahat nagtatanong dito sa aming bayan, kung magkunus amustap ang corona kay daghan ng natakdan. Sila'y nalilito, ba't daw nagkaganito? Kung ano ang dahilan, si Pastor Kibuloy lang ang nakakaalam.